Good morning guys, Labalga. Hello guys, laba tayo. Good morning guys, tulungan ako maglaba. Ay, bumula. Ay, bumula ng sabon. Tulungan ako maglaba guys. Good morning, good morning. Panglalaking ano to, planggana sa panlalaking sabon tong gamit natin. Kaya yan. Palaba tayo. Dahil ang hanap ko laging tapat. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Sa magandang umaga sa ating lahat guys. So exercise tayo. Laba-laba. Wala tayong washing ha. Wala tayong washing. Kamay-kamay lang. Kamay-kamay. Kamay-kamay is the key. Bilis lang naman maglaba. Barangkan, Ned. Barangkan. Okay.
Pinanganak tayo mga nagtayo bigat. Patuloy naman maglaba guys. Patuloy naman guys. Mag-comment kayo, tagasan kayo. Yan, shoutout sa mga karulad yung naglalaba. Paturo naman maglaba guys. Tali ng buhok. Pwede kaya itong tali. Tignan natin. Op. Pwede. Shoo!
Hello po, sports prods. Good morning. Patulong naman po maglaba. Ito yung sports natin, guys. Gym pala, gym. Nag-gym tayo. I like and I subscribe. Okay, thank you po. Ayan, magandang araw. Ayan. Pero sa lahat ng viewers natin dyan, baka pwede nyo akong subscribe. Pwede nyo i-like yung live natin, pwede nyo i-share. At pwede rin kayong mag-subscribe. Thank you guys. Isang magandang araw ng Lunes sa ating lahat. Ayan. Shout out Sports Prods. Thank you for subscribing to my channel. Channel boy top. Yes. Hey. Oh. Talusok pa. Good morning, Lods, mga Lodi cakes. Shout out to 20 viewers natin. Shout out sa lahat ng viewers natin dyan, guys. Magandang umaga sa ating lahat. Exercise tayo, guys. Laba-laba for today's live. Yan, wala muna tayong rides, mga bossing. Pero soon, malapit na. Makapag-rides na tayo. Ayan, mabilis lang naman maglaba. Shoutout sa mga katulad kong naglalaba dyan. Di ba madali lang maglaba, guys? Hindi mahirap, no? Hindi nga. Halang madali, pero mahirap din, guys. Shoutout sa mga katulad kong naglalaba. Yung mga hindi nag-washing, yung mga ganitong hand wash. Mga katulad kong nag-hand wash. Tulad ng ginagawa natin ngayon. So, shout out. Itin lang natin, pagsubok lang to, guys.
Every week tayong naglalaba. Damit ko lang din naman. Mga lumang damit lang to, mga butas-butas ng damit ko yan. Butas-butas. Butas oh. Mga butas oh. Butas oh. Pero ayos pa naman. Pagkapagod. Sakit na yung likod ko eh. Marami na akong nilaban guys. Kanina pa ako naglalaba. Ito kalawang na to. Wala na to. Mga lumang barya kasing binulsa ako guys. Kaya kinalawang. Yun lang ang meron ako eh. Lumang barya. Yun lang eh. Tayong may bubulsang papel. Oh yeah. Pero ice lang, ice. Shoutout mga viewers natin dyan na tahimik lang. Pa-subscribe naman po or pa-share. Shoutout sa mga viewers natin dyan.
Okay na yan. Ah, sakit na ng likod ko. Ito yan. Pagod din eh. Pagod din kasi maglaba guys. Kaya tayo. Total 5 piraso na ito. Kanto ko gila ba? Imbis na pagpawisan tayo, wala eh. Ilan yung viewers natin? Shoutout sa mga viewers natin dyan guys. Lunas na lunas, hinahantok tayo. Ayos lang yan. Yung mga damit natin, hindi naman napalaban sa putikan to, kaya ayos lang. Konting kembot lang. Konting kusot. Pak, ganun, ganun. Pak, pak, ganun, ganun. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, kung gusto nyo subscribe ako guys. Yung mga content natin, pang buhay probinsya, yan. Pwede nyo tignan yung ano natin, yung mga videos natin na in-upload. Marami tayo mga dog. Masasaya. Masasayang upload. Sa mga mahilig sa buhay probinsya, i-try nyo bisitahin ng aking profile. Pwede yung mga videos natin doon. Pandamin pa sang garaji kayo yung disilin. Ha? Mas pakalyay. Kinukanda. Okay na yan. Oh! Antok guys. Apat na piraso na lang. Nangihina na ako. Tulungan nyo, please. Buti
sana kung may pera tayo makita dito sa mga bulsa-bulsa, eh wala naman. Kahit piso, wala. Pagod na. Nakakapagod. Nabili kasi ng nanay ko na planggana pang lalaki, guys. Panlalaki. Hindi pwede sa babae itong planggana na to. Pagod na ako. Baka isipin nyo, konti pa lang nalabang ko yan. Oh. Isang timba. Ang puno na. Yan na ito. Marami na tayong nalabang eh. Ang kakapal pa ng mga shorts natin ito. Yung last. Hindi na tumatalab yung pang kukusot ko. Kaya pa naman.
In live muna tayo mga bossing. Thank you sa panonood, sa mga nag-subscribe. Maraming thank you. Maraming salamat sa nag-like sa live natin. Thank you. Ayan. Ilan ba yung viewers natin? Thank you po sa mga viewers natin dyan guys. Ang dami-dami nyo pala. Mga pala si Boy Tapyas, Tagcagayan, Ilocano. Bakit Boy Tapyas? Kasi yung ilong ko guys, disgrasya, nasugat, kasama to. Ching, Tapyasan! Ayan, good morning sa ating lahat, mga bossing, mga madam. 2 piraso na lang matapos na ako. Dami-dami tayong nilaban, oh. Sobrang dami. Punong-puno yung maliit na balde. Yan ang hina na ako. Gusto kong minom ng tubig. Ayan. Si Father there. So, end live muna tayo guys. See you next live. Sana mag-subscribe kayo. Pwede nyo i-check yung mga in-upload natin. Marami tayong magandang uploads din guys. Mga videos natin. Thank you. Ingat.